Takot siya dito. Una talaga titignan yung presyo. Tara, Mama B. Uy, tara sa ni Mama. You're so guwapo. So guwapo pa. Hello guys, dito kami sa Gaisano at bibili tayo ng bili tayo ng mga plato mga plato kasi pag may bisita. Eto, bibili ko lang din yung cute. Ayan, maganda yung ano yung pagka-white. 145 lang to. Kamay ka, bata. Kasi agreed. Uy. Hi. Takot siya dito. Short day siya ron. 3. Yan maganda. Para siyang jogger. Jogger nga. Una talaga titignan yung presyo. Ano, nakasale gyapon eh. Ayan, hammerhead. Takuan mo na ko eh. Di ka ganun. Tatok kayo. Large manggod na. Sakto manggod. Be, tubang ni Mama Be. Oh, see? Tara Mama Be. Uy, tara sa ni Mama. You're so guwapo. So guwapo pangit kay kung to. Pangit mo. 250. Ayan, pangit mo. Careful ha, dili magpabadlong. Hello guys, dito kami sa Gaisano at bibili tayo ng mga plato and puro music itong nakikita ninyo habang tayo ay pupunta ay namimili kasi baka makapiright tayo. Hey guys. So ayan si Papa. Hi Pa. Si Hagrid, so guwapo. Sa ano to, Mindanao, matingali to. Eto, 38, maliit kasi. Agreed. Eto pa oh. 79. More siya brown. 49. Mura na lagi ni 145. Itong ganto. 49. Pila to dito? Sayag mi no, mas white kayo no. Pariha raman tali. Ate. Kano to 35. Uy, Diyos ko anak, tabang. Tabang mga langit. Gusto ko gantong basong laki bitaw. Nugay mahurot ang tubig. Maman. Naman tayo ko ano ito? Tatay isa, di ba? Kani? Pero, 129. ikaw. Mga ganito, 30 pesos. Ang butanganan sa labunon pa. Kamay man. Hindi mo na mga matrapo.
guys! Good afternoon! Actually, kanina pinakita ko sa inyo yung namili kami ng mga plato. But, hindi ako masyado nag-vlog doon. Tsaka kasi ang lakas ng music. Baka makaka-copyright na naman ako kasi doon dati sa Gaisano din ako na-copyright. But, papakita ko sa inyo ngayon yung nabili ko. Wait lang ha. So, ayan. Huwag ko lang kailalagay bago ako magbihis. Pagkarton, patanan, ada lagi. Thank you. Kabilis na ito. Thank you, babe. Tapos, etong box, inano pa ni Papa. Pero papili pa to, parang batang... Parang batang, maliit. Kanina, bililan kasi namin si Hagrid ng damit. Alam niyo, pinaka talaga namin yung hammerhead kasi yung hammerhead kasi guys, matibay talaga siya. At saka hindi siya madaling mag-fade kasi yun yung problema kapag nabubili ako ng mga damit. Madali siya mag-fade. Kasi sa tawag dito sa hammerhead, hindi siya madaling nag-fade. Pero eto, white yung bili ko kanina na may logo dito. Malinis kasi siya. Malinis kasi tingnan guys. So, pang simba. Ayan, ang bagay sa kanya kaya di. And nag-sale siya. So, 375 na lang. Kasi yung mga damit ni Hagrid na last na binili ko yung iba. Dalawa yung binili kong damit sa kanya. And then, eto yung isa. Pina-use kasi namin sa kanya kanina. Ang gwapo-gwapo niya sa mga ganitong kulay. Yung medyo bright. Ayan. Pa rin to, hammerhead pa rin siya. Matagal talagang mag-fade. Sobra. Yung pula niya, na hammerhead din, hindi siya basa-basa nag-fade. Kahit ilang laba pang ginawa ko doon. Ito, hammerhead din pa rin to. Hindi talaga siya nag-fade kaagad. Ayan, ilang beses. Ang tagal na nito. Itong polo na to, hindi pa rin siya nag-fade. Ganyan pa rin yung maganda pag yung kulay niya. And eto din, akala namin kanina, hindi to kasya kay Hagrid. Ang kasya pala. Diyos ko, ang laki. Ang haba. Eto, nag-sale na. Wala na nag-sale? Sale. 650 na lang siya. Bakit white tag? Ang mga markdown na pala to. Ayan. Tapos, siya, stretchable. And parang slim yung cut niya. So, grabe ang haba ni Hagrid. Yan yung mga nabili ko sa kanya kanina. Tire na yung mga damit niya. Sa maliit na. Tapos ito, sana lang naman. Walang basag, no? Sinano ni Papa eh. Binabox ko para safe. Saka mahal ng kanilang ang mahal ng kanilang eco bag. Ang dami namin ng eco bag. So, bumili kami ng mga plato kasi pag may bisita. May gamit ka na pang pa. Eto, bibili ko lang din yung cute. Lang to, 18 pesos. Ayan siya. Kasi mahilig kami, kasi pag toyo at suka, dito mahilig kami doon at saka yung sa ketchup. So, tamang-tama ito. So, bumili ako ng dalawa. Cute nila, sobra. 18 pesos lang. Eto, baso. Bumili ako ng baso. Wala akong ibang makita na baso, na mura. 10 pesos lang yung each. Ayan siya. Pang lang to, may bisita kasi yung baso namin, di ba, naubos. And bumili ako ng mga plastic para kay Hagrid. So, pero wala para sa mga bisita. Pero, ko lang to, gagamitin lang namin talaga yan pag may bisita. Kasi plano kasing pumunta dito ng side ni Papa. So, mabuti na yung meron kaming baso na magagamit. Ayan. Nakalimutan kong bumili yung baso na malaki. Pero na-vlog ko ata yun. Ayan. Bumili ako ng nito, 5 piraso. Pinasecure ko talaga kasi baka mabasag eh. Naman siya. Blue nga lang. Merong mga white doon. Pero ay yung mga transparent. Naman siya. May mga bulak-bulaklak. Ayoko ng ganun. Gusto ko yung plain lang. Kaya blue. Ayan. Bumili kami ng ganito. Mabigat siya in fairness. Ayan. Maganda yung niya pagka white.
145 lang to. So, pag ano, ayan, maulam or special day sa Sunday. Kasi ngayon, hindi kami nagluto ng ulam dito kasi sa labas kami kumain. And, ayan, so 145. Asa ka dong? Asa ka? Tapos ito, di ba nung last time bumili kami ng mug isa? Papa kasi nag-ano nun namili. Ito pala may mug na, tinan nyo, ang laki. Ang laki niya, guys. Ayan. Mura pa to, 35 pesos. Tapos malaki yung hawakan niya, ang ganda. Bili ako ng dalawa, just in case lang na meron pa naman kaming mug, pero syempre kung may bisita gusto nilang magkape, at least meron namang magamit. Ano? Dalawa yung bili ko. Malalaki talaga siya. 4 na piraso lang, since meron naman dyan. So, 4 lang yung binili namin. Magkano to pa? 39. 39? 49. Yan ma. Ha? Ano lang. 49 pesos pala. Ayan. Okay naman siya. Maganda naman. So, puti. So, puro puti yung ano ko, binili ko. Except lang itong mga baso. Ito yung nabili ko. So, at least, meron ng mga unti-unti ko lang kasi marami pa akong bibigyan para kay Hagrid eh. So, mas better na meron ng mga stocks. Thanks God. Sabi niya, thanks God kasi. Tapos, ano pa pa ang t-shirt na plain lang na black. 200 lang naman to para ano lang. Kami na, mahilig kami sa plain. Ayan, plain black lang. And then, ayan, plain black. And then, mga piston. Eto, hindi ko alam kung alam nyo to. Tawag dito sa amin, puto maya. Puto bird kasi maya, bird yung maya. May nagtitinta nito dati, sabi puto bird. So, ayan yung itsura niya. Masarap to. 5 pesos yung isang ganto. Kasi ano na lang kami, kasi since madadaanan ng ginawa namin, so why not kumuha na lang ng mga stocks. Para bukas hindi na hassle, di ba? So, ayun. Yun lang yung araw namin. So, kanina, kumain lang kami sa labas, pero most of the time na umaalis kami, pagkakain kami sa labas, nababawang kami ng kanin. Kasi mahal yung kanin dun, guys. So, I'm just being practical. And kasi kumain kami kanina sa food court lang naman. So, sa food court kami kumain after kami mag-church. And then, yun lang ata. So, yun. So, I hope you guys enjoy and I'm happy na ayan, nakabili na ako finally ng mga kaplatuhan. Ayan siya. Konti lang naman. Ayan, konti lang pero at least meron na. Meron nang maitatago para sa mga bisita. So, ayun. Sana na-enjoy nyo yung haul and please don't forget to subscribe and see you in my next video, guys. Paalam!